Now, let's do this 5-item basic math quiz na sobrang daming nagkakamali. Bakit basic? Basic siya kasi nandyan na yung equation, isolve na lang natin at hindi yan komplikado. Napaka-basic lang yan. Pero sobrang maraming nagkakamali nito. Pero in fairness, marami nang nag-comment dito, marami na ring nakakatama, marami nang nakaka-perfect. And thanks God, nagbunga ang mga ginagawa kong pag-correct sa mga members kasi dami nang nakatama. Sarap ng feeling na ang daming nakatama. At super thank you sa lahat ng mga members, lalo-lalo na yung mga moderators natin at yung mga regular na members na regular ding nagsasagot sa mga tanong ninyo, nagbibigay ng mga detalyeng solusyon. Hindi ko na lang sila isa-isahin baka kasi meron akong makalimutang isa. So, lahat ng yon makikita nyo naman sa mga comment na nagbibigay sila ng mga detalyeng solusyon at nilalagyan natin yan ng mga heart sa mga tamang sagot. Before we will start, ito yung FB ko na pwede kayong mag-PM sa akin, i-PM nyo yung email ad nyo para isend ko sa inyo yung libreng printable na reviewers. Ito naman yung FB group natin, Philippine Civil Service Review for All, at iba pang FB group na lagi nating tinatambayan kung saan i-correct natin ang lahat ng maling sagot. Bali, ma-notify kayo sa mga post natin at hindi natin tatantanan hanggang hindi magets kung paano sagutan ng tama. Kasi ito yung mga review group, lalo na ito, review group sa civil service exam, kung saan ang mga members ay nagtutulungan para ipasa yung civil service exam at iba pang mga exam na medyo kahalintulad nito. Kaya sa lahat ng mga naka-appreciate na itama yung mali nila, alam niyo yung ginagawa ko ito para sa inyo. Sa bagay, mas maraming naka-appreciate kaysa nag-hate. Pero lahat naman ng nag-hate sa akin, I know they learned something. Some of them, binablock tayo dahil na rin sa pride na akala nila sino ba ako para i-correct yung mali nila. But at least, whether they like it or not, meron silang natutunan. At yan yung number 1 na layunin ko kung bakit ko na-put up itong Philippine Civil Service Review for All. Now, ugaling mag-participate sa lahat ng mga post natin at huwag niyong ikahiyang magkamali. Ang importante, may matutunan kayo at makakatama sa actual na exam. At ito naman yung FB page natin. At sa lahat ng mga ayaw magpa-correct, basahin niyo ito. At sa lahat ng pagsubok sa buhay natin, ito yung i-share ko sa inyo. Ito kasi yung pinaghahawakan ko since college ako. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Proverbs 3:5. At para naman sa mga kapatid nating Muslim, Allah loves those who put their trust in Him. So ngayon, para sa mga bago pa lang, since 2017, I've been doing this regularly, as in regularly. Yung tipong sukang-suka na yung mga ibang members kasi nga balik-balik na ba. So, ito, mayroon na akong na-post dati, 5-item din yon na only few can answer correctly. Kaya yung link ilalagay ko rin sa description ng video ito. Ngayon, bago natin sagutan itong 5, ang tanong, paano ko nalaman na only few can answer this correctly? Samantalang basic math ito. Basahin natin ang sinulat ko sa post na yun, ha? Even some lang. Kasi meron naman talagang totoong mga math teachers na nag-comment na tama naman yung sagot. Some math teachers, major in math, engineers, accountants, even yung champion in math Olympiad. By the way, yung kausap kong math Olympiad, sabi kasi niya, imposibleng merong champion pa sa math Olympiad na member sa grupo. So, bale, wala na lang kwenta yung mismong kausap niya. Pero, syempre, hindi ko naman sinabi kung ano din yung award ko when it comes to math Olympiad. Pero, yung lahat ng mga comments niya, dinilit na niya. Kasi later on, na-realize niya na mali pala siya. Kaya, as much as possible, kapag kinokorek po kayo, iwasan yung mag-brag. Mag-double check muna kayo. Magbasa ka, kung gusto mo, mag-google ka kung anong gusto mo, makakuha ka lang ng tamang references sa mismong post. Kaysa mag-brag kayo. Ito yung mga examples na nag-brag, ha? Example lang. Sabi nito yung kausap niya si Ma'am
Taj Martin. So, mali pala yung natutunan namin sa engineering. So, nagpapahiwatig na siya nung term niyan. Nagsasabi na siya in a simple way para sabihin sa ipaalam sa'yo na engineer siya. Engineering student siya. Tapos, ito naman, all my math learning since high school was a lie daw. Ito lang masasabi ko ha. So, bali, yung grade mo sa high school ay 100%. By the way, yung grade ko sa math sa high school ay 98% lang. Hindi ko nakuha yung 100%. So, ngayon, kung sasabihin mong was a lie, bali 100% yung math mo sa high school tapos naalala mo lahat. Kasi sabi mo man na yung learning mo sa high school ay was a lie. By the way, nabanggit ko pala yung grade ko, hindi yan basihan para maniwala kayo sa akin. So, dapat meron tayong mga references para kung ano yung sagot natin ay tutugma siya mismo sa actual na exam na makuha natin yung tamang sagot. Meron ding sabi niya, one day ago pa ha, I'm a math teacher. So, inunahan na niya na math teacher daw siya. After niyan, dami pa niyang sinabi, pero after niyan, so inulanan ko siya ng mga references. Lahat ng mga references na meron tayo. Tahimik na siya. Now, ito din, hindi naman to para sa akin na comment na ito. Di ako katulad ng iba dyan, ilang take na siguro bago makapasa. Pero sad to say, yung kausap kasi niya, kilala ko. One take sa civil service, top pa sa civil service exam. Kaya ang punto ko lang, huwag niyong pangunahang i-brag yung sarili para sabihin lang na mas tama ka kaysa kausap mo. Kasi hindi yan basihan kahit engineer ka pa. Kasi meron pang nagsabi na I'm major in mathematics. Meron pang accountant daw siya. Marami sa kanila, hindi ko na mahabol. Gusto ko sanang i-search kaya isa ito sa na-search ko. Kasi i-search ko sana yung lahat ng mga nagsasabi nun. Pero karamihan kasi sa kanila, dinilit na yung comment nila. Inunahan kasi sa pag-brag sa sarili, ang ending, wala naman silang maipakita ang mga references kasi inulanan ko sila ng mga references. Pinatulan ko ba? Dalawa lang naman yan. It's either you will learn from me or I will learn from you. Basta isa lang ang layunin ko, bakit ko pinut up yung grupong review, FB group na Philippine Civil Service Review for All at yung iba pang mga FB group na sinasalihan natin sa regarding sa itong review na ito. Isa lang naman ang mga layunin yan, ang pumasa sa exam. Para naman sa akin, papasa lang kayo sa exam, happy na ako niyan. So, ngayon, yung mga naghamon dati, kahit yung naghamon na kahapon pa lang, wala na ngayon, tahimik na sila. Yung iba, binablock na rin tayo. Yung iba, nag-out lang sa grupo. Wala lang, ignore. Yung tipong after nila, ang dami nilang sinasabi tapos, wala na kasi they realize mali pala sila. At marami sa kanila, nag-warning na ako na huwag nilang pangunahan ng pag-brag. Kasi later on, once ma-realize na nila na, oops, mali pala ako, doon nila ma-feel na sarili lang pala nila yung pinapahiya nila. Ika nga, meron tayong kasabihan na do not correct a fool or he will hate you. Correct a wise man and he will appreciate you. So, thank you so much sa lahat. Marami naman, mas marami pa rin yung naka-appreciate sa mga gawa natin. Yung kakulitan natin na i-correct sila sa tama, marami pa rin naka-appreciate. Thank you so much. Now, mag-umpisa na tayo. Dito na tayo sa number 1. Masyado nang mahaba yung introduction natin. So, sana yung iba, pwede namang hindi nyo pakinggan yung mga sinasabi ko. Direkta na tayo dito. So, ngayon, number 1. Paano nga ba i-follow yung PEMDAS according sa references from grade 4, 5, 6, 7, meron pang elementary algebra at meron pa tayong galing sa Google at hindi galing sa kathang isip lamang. Una, isolve muna natin ito. Gamit ka mo yung PEMDAS. Walang parenthesis, so ignore natin. Walang exponent, ngayon, ignore din natin yan.
doon tayo sa PEMDAS. Itong PEMDAS, ito yung acronym na sana huwag kalimutan ang order of operations. Kaya merong mga acronyms tulad nitong PEMDAS, meron ding GEMDAS, MDAS for short, meron pang BODMAS, meron pang BEDMAS, meron pang BIDMAS, na sana huwag niyong kalimutan yung mismong order of operations. So, ignore muna natin si parenthesis at saka si exponent. Yung step number 1, step number 2 sa order of operations kasi wala naman yan dito. Ang operations na meron tayo ay subtraction, addition, division, at multiplication. So, doon lang tayo mag-focus. Step number 3. Multiplication and division, they rank equally kaya we will solve them from left to right. Sa Tagalog, itong multiplication at division, magkapariho lang sila. Kung baga, twin sila ba? So, kung alin lang ang mauna nito. Sa given, kung nauna si division, unahin natin yan. Kung nauna si multiplication, unahin natin yan. Kasi nga, left to right. Ganon din si addition at si subtraction. Ito naman yung step number 4. Tapos ito, step number 3. Now, isolve muna natin ito bago natin basahin yung mga references natin. Division ang nauna kaysa multiplication, kaya yan ang unahin natin. 30 divided by 5 and that is equals to 6. Now, multiplication na tayo. Ibaba na natin ito muna para makita nyo lang. Now ang mga operations na natitira ay subtraction, addition, at multiplication. So, multiplication tayo. This is 36. So, i-drop natin si 15 minus 5 plus 36. Ngayon, ang operations na andyan ay subtraction at addition. Again, yung subtraction at addition, magkapariho lang kasi sila. Kaya, kung alin man ang nauna sa kanila, yan ang unahin left to right. Kung nauna si subtraction, unahin natin yan siya. 15 minus 5 and that is equals to 10. 10 plus 36 and that is equals to 46. Kaya ang sagot dito ay 46. Now, basahin natin yung references natin, yung sinasabi kong left to right. Kung tama ba na ito ay step number 3 to multiplication and division at step number 4 naman si subtraction at si addition according sa order of operations. At hindi ko gawa-gawa lang. Dito tayo sa grade 5 textbook, grade 5 ito. Pansinin nyo, rule 1, 2, 3, 4, 4 lang yan. Yung rule number 3, multiplication, multiply and divide, in the order they appear. Sa Tagalog, kung anong meron o kung anong nasa given ba, from left to right. Ganon din si add and subtract in the order they appear from left to right. Sa kaliwa, papuntang kanan. Left to right. Tagalog na yan. Next, ito naman ay sa grade 6. Okay, doon tayo sa step number 3 at 4. Multiply or divide, left to right pa rin yan. Or, ang nakalagay, or left to right. Ito naman ay sa college, hindi pala, elementary algebra na libro. 3 and 4. Multiply and divide, left to right. Left to right pa rin sa add and subtract. Ngayon dito tayo sa study.com. Step number 3. Basahin natin. Even though M for multiplication in PEMDAS comes before D for division, Tagalogin natin. Kahit daw si M na multiplication ay nauna sa D, kahit daw na nauna si multiplication kaysa D dito sa PEMDAS, these two operations actually have the same priority. Sa Tagalog, itong dalawa ay pareho lang daw yung priority na nila. Pareho, equal ba sila? So therefore,
complete only those two operations in the order they occur from left to right. Kaya, isolve natin sila kung alin yung nauna doon sa given from left to right. Kung ano man yung sinabi ko dito sa step number 3, ganun din sa step number 4 dito sa addition and subtraction. Pariho lang sila. Ngayon, doon tayo sa grade 7 textbook. Ganito karami yung mga references natin. Doon sa mga naghahamon na ni isa, wala silang maipakita. Kaya, huwag niyong pangunahan ng mag-brag next time. So anyway, doon tayo sa step number 3. Perform all multiplication and division from left to right. Ganun din si number 4. 4 na steps lang yan. Next, ito ay grade 4 textbook. Ganito ang ibig sabihin ng left to right. Kasi yung example dito, 64 divided by 8 times 4 divided by 2. Which one is correct? Ito bang si letter A na inuna yung multiplication bago yung mga division? Or ito bang si letter B na from left to right? Or ito bang si letter C na from right going to left? Ang sagot dito, basahin natin from grade 4 textbook. Since there is only multiplication and division in the number sentence, we work from left to right. Thus, the correct answer is letter B. In cases where addition or subtraction is combined with multiplication or division, work from left to right, doing multiplication or division first, then addition or subtraction. Tagalogin natin kasi may nag-request na hindi pa rin nila mag-gets. Tagalogin natin. In case, kung meron daw na-combine na addition or subtraction dito sa multiplication or division, dapat left to right pa rin tayo. Ang unahin natin lang ay yung multiplication or division first, bago yung dalawang addition at saka subtraction. Next, dito tayo sa subtraction naman. Ito ay 84 minus 25 plus 13 minus 7. Again, ang tanong, which of the answers is correct? Ito bang si letter A na left to right? Or itong si letter B na unahin talaga si addition bago yung mga subtraction? Or itong si letter C na right to left? Again, ang sagot dito ay itong letter A, left to right. So, therefore, ang sagot nating 46 ay tama. Pero syempre, i-double check natin yan using our scientific calculator. 15 minus 5 plus 30 divided by 5 times 6. Ang sagot dito, 46. Next, exponent. Hindi ko na talaga mabilang kung ilan sila na nag-brag. Yung inunahan tayo ba, yung tipong ipapaalam sa'yo na engineer sila, math teacher sila, math major sila, pero hindi nila gets kung ano yung tamang sagot nito. Sabi nila, kapag 8, ganito, negative 8 squared, kapag ganyan daw, dapat daw positive lang daw niyan. Ang nagsabi ay math teacher, math major, pero so far, lahat po sila, as in lahat sila, walang maipakitang references. Kasi kahit scientific calculator ay negative 64 ito. Kaya wag na natin patagalin pa, hindi natin yan masusolve unless mag-review tayo sa references. Meron tayong nakuhang galing sa grade 7 textbook, major mistake. Ito yung kadalasang mali. Students often think that ito yung kadalasang iniisip ng mga estudyante na ito daw negative 6 na lahat na sa loob ng parenthesis bago in squared ay pariho daw sa negative 6
squared. Often think. Yan yung kadalasang iniisip nila. Ang sagot, they are not always the same. The exponent applies only to the symbol immediately preceding it. Ito lang ba, hindi kasali yung negative na yan unless kung naka-parenthesis. Naka-explain dito. Itong si negative 6 na nasa loob ng parenthesis bago in-square means negative 6 times negative 6, kaya positive 36. The exponent applies to negative 6. Nasa loob ng parenthesis si negative at si 6 bago sila ni-raise ng 2. Ngayon, dito naman tayo sa negative 6 squared. Walang parenthesis or lahat yan nasa loob ng parenthesis. Pariho lang din naman yan siya. Mawalang parenthesis o ano tawag dito na meron, pariho lang din. Yung ganito or ganyan, pariho lang yan. Kahit i-double check nyo pa sa calculator. Ngayon, anong sabi sa librong ito? Ang negative nasa labas. Yung 6 lang kasi yung minomultiply natin by itself. Kaya negative 36. The exponent applies only to 6. Yan yung nasa libro. Therefore, ang sulat dito, negative 6 squared is not equal. I-double check, ay isulat natin kasi hindi klaro dito. Baka hindi klaro sa inyo. Is not equal to negative 6, lahat yan nasa loob ng parenthesis, bago ni-raise ng 2, hindi yan equal. Ngayon, kailangan natin basahin yung iba pang references para naman ma-review yung mga math teacher dyan, some lang ha, hindi lahat, yung mga math major, yung mga engineering dyan, na akala nila ay pariho ito. Ito, negative 5, nasa loob ng parenthesis, bago ni-raise ng 2, at itong negative 5 raised to 2, walang nakalagay na parenthesis sa negative 5. Other than the purple, yung purple na ibig sabihin dito ay yung parenthesis, one of them, sabi nitong coolmath.com, I'll bet you aren't so sure, sabi ng coolmath.com. They are actually very different daw. So, let's learn what each one means. The parentheses are important dito sa exponent na law of exponent. Kasi kapag nasa loob ng parentheses pariho itong negative 5 bago ni-raise ng 2, ito yung ibig sabihin niya. Now, remember daw, negative times negative is equals to positive. Again, lahat nakakaalam na negative times negative is equals to positive. Pero ito yung tandaan mo. Nandito tayo sa law of exponent on negative base. Anong meron dito? Itong negative is out in front and not locked into 5. Kaya itong negative ay hindi siya kasali sa pag-multiply natin. Kundi yung 5 lang, 5 times 5 is equals to 25. At kopyahin na lang si negative sign. Again, ito ay positive. Ito ay negative. Again, ito ay magkaiba. Kung ganito, positive. Kung wala namang parenthesis, negative. Next, isa pa. Sa purplemath.com, paspasan na natin. Kapag parihong nasa loob ng parenthesis, positive. Kapag walang parenthesis or pariho lang yan kung nasa loob ng parenthesis. Kasi ang ni-raise sa 2 dito ay yung 3 lang din naman. So this is negative. At ito naman sa itong website na ito. Basahin natin ito. If there are parentheses around the negative base, the power applies to the entire equation. Itagalog natin, kung ang parenthesis daw katulad dito sa example, negative 4, yung parenthesis ay nandito mismo sa negative base natin na negative 4, nandito yung power, that means
Itong kabuuan na to ay i-multiply natin. Yan, negative 4 times negative 4, kaya positive 16. Pero kung wala namang parenthesis or nasa labas ang parenthesis ba, tapos yung raised to 2, nandun lang yan sa 4, hindi kasali si negative. Kaya itong 4 lang ang pinumultiply natin at hindi yan kasali yung negative. Kaya negative 16. Siguro naman sa dami ng mga references natin, meron pang ganito, meron pa dito sa onlinemathlearning.com. Sana naintindihan na kapag ganito, negative yan siya. Kapag nasa loob lahat ng sa parentheses, itong negative 2 ni-raise sa 4, positive yan siya. So ngayon, pwede na tayong mag-solve dito. Ito ay nasa loob lahat. So, therefore, this is negative 8 times 8, which is equal to negative 64. Plus, itong negative 8 ang nasa loob ng parenthesis bago ni-raise ng 2. That means, negative 8 times negative 8 is equals to positive 64. So, i-add natin yan siya. Ngayon, walang parenthesis. Pariho lang yan dito sa una natin. So, therefore, yung 8 lang ang i-multiply natin. So, that is negative 64 or minus 64. Ngayon, syempre, bago tayo mag-proceed, i-double check muna natin using calculator. Doon muna tayo sa negative 8. Wait ha, in negative, yung negative 8 raised to 2. Wait, nawala yung negative. Kunin natin yung mga parentheses dito na hindi kasali. Okay. Anong sagot dito? Negative 8 raised to 2. Lahat yan nasa loob ng parentheses. Anong meron dito? Negative 64. Yung isa pa. Kung nasa loob lahat, ay itong negative 8 lang ang nasa loob ng parentheses, that is positive 64. Then, kung wala namang parenthesis, that is negative 64. Next, solve na natin. Negative 64 plus 64, obviously, 0 na yan siya. So, ano na lang natira dyan? Negative 64. Kaya ang sagot dito, letter D. Pero, syempre, i-double check natin sa iba pang calculator. So, this is negative 8 raised to 2, lahat nasa loob ng parenthesis. Anong meron dito? Negative 64. Ngayon, kapag, i-delete natin yan, kapag nasa loob ng parenthesis itong si negative 8, bago ni-raise ng 2, that is positive 64. Ngayon, kapag wala naman tayong parenthesis, ni-raise ng 2, that is negative 64. Ngayon, yung buong equation na negative 8 raised to 2 plus yung negative 8 nasa loob lahat ng parenthesis bago ni raise ng 2 minus 8 raised to 2 at ang sagot dyan ay negative 64. At abangan yung karugtong nito, yung number 3, number 4, number 5. Ito ay fraction percentage. Yung isa naman ay division. Ito naman ay kung paano ito gawan ng tamang solusyon, yung substitution na yan. And I hope by this time, alam nyo na ang kaibahan ng example negative 5 raised to 2, sa negative 5 raised to 2, lahat nasa loob ng parenthesis. Sa negative 5, yan ang nasa loob ng parenthesis raised to 2. Ito lang ang positive, while itong dalawa ay negative. At sana alam nyo na kung paano sundin itong PEMDAS na yan or GEMDAS na yan, na unahin talaga yung groupings or parentheses, next ay exponent. At ito namang multiplication at division, they rank equally, kaya we will solve them from left to right kung alin ang nauna. At ito namang si addition at subtraction, kung alin naman ang nauna from left to right. Kasi nga, they rank equally. Thank you and God bless.